Wala po silang counterpart yan. Ang counterpart na lang nila ay ingatan nila yung lahat ng mga equipment na marireceive nila mula sa amin. Yun lang hinihingi namin. Even in the social contract na ginagawa natin kasama yung mga beneficiaries, ang hinihingi lang natin is for them, for example, for tractor, no? They have to allot few amounts doon sa kita nila, sa product nila, sa kanilang cooperative para doon sa maintenance. Part yun ng agreement natin sa maintenance. Kasi once it is turned over to them, it becomes their responsibility para ma-maintain yung safety, ma-maintain yung kaayusan ng mga equipment na yan. So, how about pag ma-damage po ito ng, for example, yung tractor, ma-damage siya, tapos sobrang laki yung piyesa na bibilhin, and then matatambay siya, hihingi ulit, ma'am, ano ba yun? Wala ho sa agreement natin yun. Ang agreement to once it is turned over sa kanila, it becomes their responsibility. Wala na po kaming yung tipong pwede pa kami mag-augment ng pondo nila para pagpapaayos doon. Kasi pag once na ginamit nila yan, kikita na sila dyan, di ba? Yes, so kikita yung cooperative. And we have proven this one doon sa mga ibang mga nabigay na natin na sinaunang mga traktor. Alhamdulillah, wala namang nasira pa. At nagagamit, like mama sa panunga, humihingi pa sila kung may additional na traktor dahil malaki na yung nag-expand na yung area nila sa ano nila doon sa kanilang farming. Maliit na daw yung traktor nila para sa kanila. So sabi namin, wala pa tayong traktor kasi nauna na sila binigay sa kanila. We also want to give yung lahat ng ARCs natin ay mabigyan natin ng ayuda. Sa ngayon lang, kumusta yung ratio pag traktor ang pag-uusapan? Sa isang traktor, ilang cooperative ba yung gumagamit? Halimbawa, I'll give you one concrete example. Damama sa Pano. No? Ang tractor nila is 90 HP, 90 horsepower. Dahil dati, ang pina-farm nila was only around 7 hectares at ang kanilang nakukuha lang, ang kanilang harvest is only around 30 to 60 kilos yung na-harvest nila. Now they are harvesting around 90 to 120. Pati nga yung warehouse, maliit na yung para sa kanila. So, ibig sabihin, sa isang ARC, kung isa lang yung ARC nandyan, yung ARC na yan lang ang gagamit. Not unless they would come up with a parang business scheme na magpahiram sila sa ibang ARC na wala pang tractor, but they have to pay. They have to pay certain amount na magagamit yun for maintenance of the tractor. Inaalaw ho natin yung ganong klaseng scheme. Within this, ma'am, ang mga ibang project at stop kayo po ay ang DAR arm ay may mga project din tulad ng solar dryer, ma'am, ano? Kumusta po sa area naman? Kumusta po? Meron tayong actually 130 socialized housing in 11 municipalities of Maguindanao and also 11 solar dryer, 11 warehouse. We have so far turned over 4 municipalities na. We have Mama Sapano, Rajabuayan, Sultan sa Barangis, and DOS. Na-turn over na natin yan. At kasama yung warehouse at saka yung solar dryer. Kasi whenever we do turnover, we make sure na yung turnover natin ay holistic. Nandun yung tatlong proyekto. Tapos ngayon, ang ginagawa natin, starting September hanggang October, ay yung mga sub-component na ng HCAP. Yung mga trainings on financial management, trainings on product development, trainings on bookkeeping. Tuturuan natin sila ng bookkeeping kasi kumikita na yung cooperative nila tapos walang maayos na bookkeeping. Questionable din yun, magkakaproblema sila. At the end of the day, kung halimbawa walang proper bookkeeping. So, nasa sub-component na tayo. In fact, yung ating mga technical people are already, yung iba, nasa preparation stage na ngayon. Kasi, halimbawa, training on bookkeeping, meron tayong budget book na ibibigay sa kanila, tuturuan sila how to build that up. So, may traces sila sa kanilang income ng kanilang product. So, yun po yung ginagawa na natin ngayon sa HDAP. And still, in other municipalities na hindi pa natapos na sa mga 80-90%, ay kausap ko even just last night yung ating contractor to fast track
Kasi sabi ko, kung hindi nila ma-fast track, talagang we will decide that we will go the legal way. Okay. Ma'am, naririnig ko Lanao, Maguindanao. How about island provinces, ma'am? For island provinces, meron tayong helps, arm helps na project. Even in Lanao Maguindanao, meron din tayong arm helps. Pero ito naman yung sa island provinces, tinututukan din natin ngayon yung helps. I think you're familiar with the helps, yung health, education, livelihood, peace and synergy, na brainchild ng ating regional governor si Mujib Hataman. So yun po ngayon, nasa stage na po tayo ng orientation, tapos na tayo ng orientation nung project doon sa mga beneficiaries at saka doon sa ating mga DAR provincial offices. Meron na po tayong MOA signing with the ARBOs. Meron na rin tayong ngayon yung ginagawa na inaayos na yung mga requirements for the FDA compliance, which is yung pagkakaroon ng processing center. Meron po tayong processing center na ginagawa doon sa mga area under helps na meron po silang project. But this is still limited doon sa mga project that has the very high potential to succeed in the market. Because ang target natin by December, dapat makonect na natin yung mga arbos natin papunta sa market para tumaso yung income nila. Processing center tulad ng... Processing center, halimbawa sa Buwan sa Cagay in Indanan, Sulu. Okay, I have been there 3 weeks ago. Ang processing center, doon nila kasi, pag-harvest ng kanikafi, cocoa sugar, pag-harvest nila ng cocoa, gagawin yung cocoa sugar, may proseso yan dinadaanan. At doon yan ginagawa sa loob ng processing center na dapat FDA compliant. Kasi kung FDA compliant yung produkto nila, from the processing center hanggang doon sa paggawa ng produkto, pwede natin yan, i-connect sila sa market, pwede i-export even. No? Kasi, syempre, FDA, accredited. Yes, accredited.